Ayan, so ayan po mga kalingap, papunta kami sa scouting kami ngayon mga kalingap. Malayo-layong lakaran. Kasama natin si Kuya Robin. Ayan po si Kuya Ariel. Ayan po. Nga, layo nga no. Okay na ako maganda dito sa taas. Ay, may ano pala dun oh. May Resort. resort. Buti kung may street, madaling matakoy ano. Oh. Pag-dito sa bundok, Bawal malaglag. Bawal malaglag. College yung kakalingap. Mga daan. Bundok na talaga. Ang lugar na ito. Mga kalingap. Maganda tayo. Bawal malaglag. may dugong. Wala laman. O may langka dyan tago. May lang ka nga oh. Oh, may langka. Andalin natin mga. Andalin natin. Ayun nga oh. Langka. Baka tinago lang. Siguro dinadanan lang. Dapat may niyog. Para magulaw tayo. Grabe malayo mga kalingap talaga pala ito. Yan ang lakad natin Kuya Robin ah. Layo na. Layo na, pagod na kami. Layo na bahay. Yan ba? Hindi pa yan? Ay, dun pa sa kabila. Ay, tara po mga kalingap. Dahil mga kalingap. Muntik na ang kunta si Kuya Alvin ah. Dahan-dahan mo Kuya, tingnan mo sa lalim na pati ang kaliwatan ah. Laglag tayo dito. Nako, delicates. Buti na, hindi pa tayo dala na. Sabi mga kalingap, kanina pa kami naglalakad din na Kuya Robin. Malayo. Layo pala talaga. Malayo talaga? Oo. Pero okay lang naman. Kala ko malapit lang. Dito sila na inumata ano Kuya? Inuman yan Kuya? Yan po kitang kita na ang mga pawis namin. Grabe. Tayo ay Medyo. isang oras po pala. Isang oras na po lakaran. Meron po kung ganito tubig. Ayan po. Uy, madulas. Muntik na si Kuya Ariel. Medyo madulas dito mga kalingap. Gamitin natin. Makaliwa. Oh, meron palang ganito. Meron palang ganito dito sa bundok. Grabe. Irrigation. Kakaiba dito mga kalingap. Yalit. Bridge na lang kami pambuhan. Pabira malayo pala. Po, sobra na ang pawis namin. Eh, baka hindi tayo kaya get dun sa gitna. Pala yung pinakamalayong na scout natin. Scout. Sabi ni Kuya Ariel, wala pang isang oras. Pero lampas na siguro. Oo, ang layo. Grabe. Pagod-pagod si Kuya Robin. Eh. Pawis na ay. Pero okay lang naman. At last naawa naman din ako kasi malayo eh, di ba? Oo. Tapos mabili yung bata sa baba tapos. Oo nga, ano. Nangyari. Ay sana po matutulungan natin siya. No? Oo, sana nga po. Lakad pa lang nakakaawa na. Sobrang layo. Sobrang layo. Tapos tingin mo danyan-danan nila, wala naman. Grabe naman ang layo ng bahay nila Kuya Robin, ano? Oo, malayo. Sobra na. Grabe. Paano sila nakakabili sa Sa sentruan. Oo, sa Siguro bilihan? dinadanan lang sila sa umahan. Ano? Nasa na si Kuya Ariel? Saan Kuya Alit? Ay ano, si Kuya Ariel. Saan ka? Nakuha mo na?
Woo! Nakuha mo na, Rong. Layo. Tingnan mo mga kalingap talaga. Pati si Kuya Alec, ay si, si Sobra Kuya na. Ariel na nalito na din sa baba. Hindi kung saan siya na labasan. Grabe, challenge ngayon. Challenge sa scouting natin. Ha? Nakuha mo na, Kuya? Kasama po kaming aso. Gahal-hal na. May aso na nga kasama, hindi ko makita yung bahay. Kaya yung halal ng aso, kawawa man. Layo. Laway nga pati. Nakakaluha na nga, oh. Yan mga kalingap. Kawawa ang sapatos ni Kuya Robin ito. Sa akin okay lang. At kaya. Mabuti pa si aso ng tubig. Inom na siya. Wala pa tayong dalang inom. Kalingap, andito na tayo dun sa area ng scout natin. Mga kalingap. Ay grabe, kawawa naman yung bahay. Ito yung bahay mga kalingap. Salamat kuya. Pagsama. Salamat na. Oh, bless. Bless ka. Oh, bless. Yes. Sabi mo. Bless ka. Ito, okay, ano. Hindi mo ko na bibig. Madumi ka, naguling ka? Ha? Wow, ano. Tingnan mo yung bahay nila mga kalingap. Ang bubong nila ay dahon ng saging. Dahon lang. Grabe. Mas mataas ka pa ata dito Kuya Robin. Ay, oo. Ay, kawawa man talaga. Dahon lang ng Ay. ano, may saging. Grabe ng kawawa ko yan, no? Tapos malayo pa. Oo. Paano nabuhay sila dito? Ayun, pan lang. Dahon ng bata. Dahon ng batag lang. Grabe. Totoo, asan yung kasama mo dito? Saan sila nagpunta? Sa duman? Sa Rayo. Harayo? Malayo daw po. Ano, iba ang Tayo. si ate niya. Yung ano, yung taga-bibili lang sila kuya. Na Si iba. ate mo kasama? Ibahan? Ha? Yung mga kalingap yung bahay nila. Mauli so, dahil. Kawawa naman. Kawawa naman sa batas ng pati. Sobrang layo po pati ng anong ito, lugar na ito. Ito sila nagluluto mga kalingap. Umalis na yung ano, sumama yata sa Iba. iba, yung mama niyan. Oh, wala kang nang mama? Sino lang kasama mo dito? Si papa mo? Yung yung anak, ay yung isang babae, maano yun. Saan nila yung ginagamit? Para saan yan po yan gamit? Para sa ano ini? Ah, pang kino. Tapos inaano niyo ang kino? Ah, kinakain. Kinakain? Kinakain nyo yung mga ano? Yung Daga? Yung kino? Yung daga? Kinakakanindo. Masarap man? Kumakain din. Kaya pala may panghuli sila ng ano, ito. Yun pala yung pagkain nila. Yung Kinakain sila ng daga. daga pala yung pagkain nila. Diba? Mga daga ang tatawag yan sa ano. Sa Tagalog, daga ba yun ano? Daga. Sa Kinong dito ano? Yung dagang bukid. Dagang bukid. Dagang Yung bukid. iba kasi nakain talaga niyan. Marumi pa rin yun. Oo. Yung iba nakain talaga ng ganun. Inayaw ko lang narinig na ganyan na kinakain ng daga. Yun. Pero alam mo kuya ganyan Yung kain. iba, may mga ibang ganun. Pero Siguro dahil din sa kahirapan nila. Mm. Kaya Pati daga. nakain na lang pati daga. Kasi hindi naman yun uso dito sa Bicol eh. oh, Yan, kinakain talaga dito sa atin. ay balik. Niluluto ni papa mo yung daga. Sa ano sinasawsawan yung uyo. Suka. Ano yung nasawsawan nindo?
gugutaan. Panggutaan. Si ate mo nakain din? Yung bauuan may atay. Ha? Bauu. Bao. Ano? Yung pagong. Pagong. Yung pagong sa ano, dito sa ilog. Oo. Dami dyan? Yan kinakain ninyo, pagong. Oo naman, hintayin natin sila ano. Matagal pa ito, haloy pa ito. Alam mo ito saan? Hindi. Hindi mo alam. Paano daw ito? Bagas. Mga May bigas pa kayo dyan? Ngayon mga. Wala? baga. Mayo ka mong Wala. bagas. Ba't ang dumi mo pati Toy? Ba't ang dumi mo? Hindi ka Hindi nagparigo. ka naligo. Parig ko hasan. Mamaya pa. Kanala dyan. Mahaba na pati ng buhok mo. Hindi siya natakot. Hindi siya natakot sa atin. Tsaka hindi siya natakot dito. Walang Mag-isa lang. Kuya, dito isa lang siya dito. Oo, walang katao-tao. Tapos, siyempre ganito mga edad ng bata, gusto niya Wala mga siyang lelero sa wala siyang kalaro dito. Mag-isa lang. Isa lang. Yung ate niya kasama ni papa niya. Anong pangalan mo, Toy? Pangaran mo? Ang pangalan mo nga ni? Ang pangaran Anong mo? pangalan mo? Ha? Ilang taong ka Nag-eskwela na? Nag-eskwela ka? Eh? Dae? Hindi siya na ano. Ilang taong ka na, Toy? Ang lino ko. Ha? 5. 5? 5? O, pero anong pangaran mo? Anong pangalan? Alam mo pangalan mo? Mm. Ano pangalan mo, Bubi? Hindi niya alam ang pangalan niya. Ang pangalan mo nga ni? Anong apod sa imo? Si Papa mo, anong Ni tawag papa sa'yo? mo? Anong tawag sa'yo ni Papa mo? Ano apod sa'yo mo ni Papa mo? Ang tuto. Tutoy lang? Tutoy. Tutoy. Tutoy lang. Tutoy. Kaya hindi siya alam yung napapangalanan. Pangalan niya. Lagi Hindi ka nag-aral, hindi ka pumasok sa school. Hindi daw siya pumasok. Mga kalingap. Si ate mo, So, Hindi na. Hindi lang ito. nag-eskwela Bisin ko. sa San Vicente. San Vicente. Sino na doon sa San Vicente? Bali kuya, yung ano, yung tatay niya, andyan pa, kasama nila. Yung tatay kasama nila ngayon. Yung nanay wala na. Wala na, Iniwan na. iniwan na Sumama yata Kasi- sa iba. sa iba. Pero Tapos dalawa lang ano pa, kapatid sila. may kapatid siya. Yung babae, bali dalawa lang Babae. sila. Babae, mga ilang taon po yung babae. Mga 12 years old na siguro. 12 years old, yung dala-dalagita na. Oo, kaya lang maliit. Mga edad niya man yun. Di ba? Oo. Maliit lang. Asa na sila ate mo? Ang kuha kaimbing. Yung papalagay. Yung pang Parang bakod. Paggawa ng bakod. Nagkain na kayo? Nagkain ka na? Ha? Bago. Nakain daw sa Nagkain na sila. Anong kinain mo kanina? Kanin. Anong kinain mo? Kanin. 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 Anong ulam mo? Anong ulam mo? Ito. Ostra. May sira. Nasara din. sira na sa radit. Isdang maliliit. Sa dagat o sa salong? Dagat. Sa dagat. Dagat. Sap-sap. Mga yun. Ano para matuktok nila na Maliliit. Saan nagpunta? Doon? Dun sa ano? Sa may tigpanaan ng layagang dakula. Hindi siya marunong magtagalog. Yung layagan, yung Kasi parang kung mag-aaral to, matuto siya magtagalog. Marunong ka magtagalog? Eh? Hindi daw. Oo, man. Malagi ko wala na siguro. Nasa yung gitna damit ng nila. No? kabundukan talaga sila. Oo. Tapos Wala, wala na kabundukan. siguro damit-damit eh. Wala na. Wala dito signal mga kalingap. ito lang yung kanila. Halos wala mang gamit. Walang gamit-gamit ano. Tapos ito lang. Yan, mga tuluan na din yan. Tapos yan, nilagyan na lang nila ng mga dahon ng saging. Nasaging. Kawawa man. Kawawa mga kalingap, ang kalagayan nila.
So wala pa po yung mga tatay, yung tatay at yung kapatid na babae. Sila na lang daw po yung magkakasama. Kasi yung nanay po ay iniwan na daw po, mga kalingap. At hinihintay-hintayin po namin yung tao dito sa bahay na ito. Kasi ang nasumpungan lang po namin dito si Tutoy lang, hindi niya alam ang pangalan. Tutoy lang, hindi nakapag-aral. Hindi din po marunong mag-Tagalog. At mga kinakain lang daw po nila ay mga exotic. Ito po panghuli ng daga. Daga. Tapos yung nagpana daw sila yung layagan baga yung parang bayawak. Na parang biyawa. Yung may dito sa likod. Bayawak. Yung mga bayawak. Grabe ka kawawa mga kalingap. Hintayin din namin yung yung mga kapatid niya at yung tatay niya, mga kalingap. Ang oras po natin ngayon ay na po sa oras namin alas 12. Sakto. Alas 12. Alas 12. Grabe ang lakad natin, kuya. Nagkain ka na, kuya Ariel? Kakain ako mamaya. Ay, di pa nakakaisip. Hindi ka na nagkain tayo. Ready ka Kaya na ay. Robin. Muna, kakain kami. Hindi, nagtanghalian ako. Nag-almusal ako mga 10. Kaya okay pa ako. Malakas pa. Malakas. Pero Robin, malakas yan. Oyo. Malakas man ako sa Toy, may pagkain ka dyan? Meron. Sige daw, Toy, makain kami. May maluto ka mo? Makikikakan kami? Walang pang-ulam. May Mayroon. pang-ulam. Okay lang, kahit walang ulam. Kanin. Asin, may Kanin asin. lang. May sindi. Hindi. Asin. Grabe, papakainin tayo. Gutom na talaga kami. Mabait man Kahit naman isa lang siya, pero nadagay ko pag na bata na ganito, pag isa lang, masungit yun. Oo, binibiro ko lang na makikikain tayo. Pero kumuha siya ng hindi siya nagdalawang isip na kumuha ng Kasi, ng pagkain. Asan, Toy? Asin na lang ang ulam namin. Uy! Pati yung Ito mga ang in-offer sa atin, asin. May Asin ang kanin ulam. pa. Kuya, usap marabuntok ka itong layagan. Yaw, Alin yan? Ano yan? Buntot ng layagan? Yung pwede yung pagkain? sinusubi ni Papa. Ito? Kinakain ba ito? Ito yung mga buntot ng mga bayawak. May kanin pa? ay, kunti meron. Kunti na lang. Di, baka mamaya ikaw manggugutom ka, paano ka Baka, nakain? mamaya. Bigyan na lang. Salamat na lang ha. Napakabait mo. Sobrang nabait. Sobra bait mo, Tutoy. Saan dito na kayo matulog? Sana makapag-aral to. Oo. Mabait mo. Ano yan? Pagkain din ito. Ang puso. Pwede nang kainin. Pero, kainin ko na. Mahilap ba yan? Ay, hilaw. Mm. Anong ginagawa dito? Niluluto. Laga. Ginagataan. Sige daw, Toy. Luto ka daw. Marunong ka na luto, Totoy? Diba? Ano talaga naluto na talaga? Grabe, marunong din. Si Papa. Marunong si ka Papa mo. magsiga, mag-ano. Pero marunong ka ng pang-amak. Oo. Lutuin at lutuin to. Nalagay sa Nalagyan ng asin. Pwede yan lutuin na yan? Hindi pa kami nakain eh. Grabe. Grabe mo. Grabe si Tutoy. Gusto ko nang ampunin. Oo nga eh. Kakaawa man. Wala naman talaga na kulingap man na kawawa man. Wala silang panggamit-gamit. Gusto ko nang ampunin si Tutoy. Ampunin na lang kita, Toy. Gusto mo? Gusto mo magpaampon? Pa-eskwelahon ka? Oo. Pwede na doon kayla David na papaaral siya, no? Gusto mo mag-eskwela? Gusto mo mag-aral? Ha? Joke lang yun ha. Hindi Hindi man naampunin. Hindi pa man. Hindi pa man. Huwag ka baka Joke Joke lang maayat yan. pa. Huwag mag-alala. Mga kaibigan kami. Makikikain Barkada. lang. Mukhang babae naman Mabait talaga. Mabait yan. Marunong ka magsiga dyan. Kaso wala na pong lighter, mga kalinga. Kung magsisiga sana siya. Yung, Para makapagluto. Sira na. Walang posporo.
puspro dyan pa sa bagasan. Nga sa bigasan. Sige daw, Toy. Sa'yo na yung bigasan niyo. Natamaan pa. Ay, tamaan pa talaga. Ay, nakaka... Nandito yung kalingap yung bigasan nila. Nandito na lalim sa timlalim. Lalim. Oh, kawawa. Ay na dyan, paano ka nang kukuha? Lah, pakalagarian ka dyan. May bigas pa kayo? Ay wala na mga kalingap mga bigas. Ay kawawa man na talaga. May pusporo kaso lang wala man na bigas. Kunti na lang. Mga siguro hindi naman ito isang litchi. Hindi man isang takalan. Kuya ano? Wala na nila pwede isa. Oh, ano paano na dyan ang tago yung bigas nyo? Ayos puspro. Na dyan na yung pusporo. Ano, Toy? Wawa mo na. Sige sa labas na to. Oh, dito ka na, Toy. Sa labas ka na. Bibili tayo mamaya bigas. Tara. Sa labas ka muna. May pambili kayo ng bigas? Ayaw na. Mayo. Wala na din. Wala na daw. Mayo na daw. O mga lagari ka. Ano. Tapos anong trabaho ni papa mo pag wala na ibang hanap po? Saan kayo nagkukuha na pera? Ang mauril papa. Uling lang? Tapos sino tulungan kay papa mo? Si Tito Dindo. Ha? Tito Dindo. Si Tito Jindo. Tapos si ate mo tinatabang din? Ha? May urong tuloy papa. Pero tinatulungan naman si ate mo, si papa mo. Doon kayo nagkukuha ng budget. Kuwawa man din ko yan. Hindi sila nang... Sobrang kawawa. Ito, pampunin mo na ito, Kuya Kuya Ariel. Napaampun ka? Ha? Bantay ka sa tindahan? Oo. Mabantay lang Mabantay lang sa tindahan. Oo, tapos paaralan mo. Tapos pag-aralin. Mapaampun ka na? Ha? Ayun. Hindi, pwede naman din na babalik mo dito kay papa mo. Tapos, siyempre, hindi naman na ibig sabihin na ampun ka na talaga. Hindi ka pwede Pwede naman siya umuwi dito. Pwede ka naman mga dalaw-dalaw kay papa mo. Tapos, anong ginagamit nyo kagabi ng pag-ilaw? Wala na. May spot. Mga ice pot. Saan kayo na-charge? Wala pating kuryente dito. Saan ka mo mga charge na tutoy na ano? May di battery lang. Di battery lang. Puro gastos din ano. Kasi di battery, hindi man din mga medyo matagal eh. Sa isda. Ay, pana yan sa isda. Marunong ka ang pana? Ano ito gamitin, Toy? O sige daw, halimbawa ito ang isda. Ito ang isda. Ito na lang, maliit para mahirap tamaan. Halimbawa yun ang isda. Paano gamitin? Ay, ganyan, pinapatamaan. Para marunong ka yan, Toy. Wala tapos after. Tutoy ang pangalan niyo, mga kalingap din niya man alam ang pangalan niya. Tutoy daw ang tawag sa kanya. Tutoy lang ang pangalan mo. Saan si mama mo? Ang Laguna, kukundo kami. Naiwan ka mo? Ang bigas. Paano naman sila mamaya? Di ba kuya? Oo. Wala nang bigas laman, wala nang laman. Siyempre na hinahagasan ko yan. Ganyan. Anong nag-ano si papa mo? Ganyan. Kukong kagingking. Pang ano daw ito? Yadong doon kay, doon kay, kung may bakas, kay Lolo Ter. Bibinta itong kagingking. Pambinta din do. Pambinta pala. Para may pang ano ka mo, bakal ning bagas. Tagong gaganon. Kasi baruto. Isasakay pa sa baruto. Ay, malayo. Malayo. Malayo, baka hapon na makarating yan. Malayo yun. So, anong ang desisyon natin siguro, Kuya Robin? Pabalik na lang. Pagbalik na lang natin, part 2. Part 2 na lang mga kalingap. Kasi meron daw siyang kapatid na babae at tatay para makilala din natin. Hindi po namin alam pangalan ni Tutoy kasi hindi niya alam Tutoy daw ang tawag sa kanya. Ayan.
Hindi pa paano Tutoy. habang mga ano, si hintay na. Baka wala mo ha, magbibigay ako sa'yo ng ano. Baka wag mo iwala, bigay mo kay papa mo ha. Bibigay ako sa'yo ng pera, ha? Baka mawala. Pero mabalik kami dito. Babalikan namin ito mga kalingap para makabigay ng tulong. So, bibigyan ko muna siya ng maliit lang na halaga. Sana hindi niya iwala. Hindi mo ito wawala ha? Tatago mo sa bag ni papa mo. 100. Tago niya. Tinago niya. Tinago niya. Ano sasabihin? Ano sasabihin, Toy? Tinago niya sa bag. Sabihin mo kay papa mo ha? Sabihin mo yan kay papa mo. May pambili nyo yan ng bigas ha? Ano sasabihin? Sabihin mo maraming salamat. Sabihin mo, dali. Hindi pa siya ano mga kalingap, hindi siya kasi nakapag-aral. Hindi pa siya nag-aaral. Ano Hindi pa siya marunong ng salamat, pero mabait, napakabait niya. Hindi, ganun na lang nang gawin natin. Babili naman tayo sa Blinky kung kunting mga short at damit niya. Tapos kay ate niya mga 12 years. Oo, 12 years Oo. old. Tapos meron pa ako doon sa bahay ng damit nila ni Amanjot na hindi man ang pwede mga gamit. Kaya yun, dalihan na natin para Oo. bibigay na natin. Anong araw ngayon? Araw ngayon? Martes, Webes, Mga mapunta. bebes. Balik tayo dito. Ano natin? Kung halimbawa Inform na din mamaya, natin. Oo. kung halimbawa mamaya punta sila doon sa tindahan nyo, paalam mo naman kuya para mabibis na dito na sila. Ano? Ano kuya? Sabihin mo sa kay papa mo, mabalik kami sa bebes ha? Ha? Maugma ka na, masaya ka na? Ha? Kasi may pambili ng bigas? Papa mo? Ugma ka na, namamigwa ka mo pambakal bagas? Ha? Pero ano naman yan kuya, pag naligo na yan, mga tapos hindi naman ganyan yung parang pogi na siya yan. Bait pati. Mabait kasi. Napaalam mo na kami. Malayo ay. Baka maano tayo ng gabi. Yan. Maraming mga kalingap. Si Kuya Robin, Kuya Riel, ano naman na tayo. Balik na lang tayo. Pero naawa na ako sa bata para ayaw ko na iwan eh. Gusto ko na din yung yung Gusto punin. mo, ayaw Gusto ko mo na na magpaamponin? Wala naman. Gusto mo na magpaampon? Kina Kuya, malalaki na yung anak mo ay Kuya. Oo, dun sa bahay. Pwede. Naiiyak siya. Naiyak, ayaw niya. Ayaw niya, ayaw natatakot niya. siya. Joke lang yun. Joke lang. Hindi man kami maampon. Tulungan lang namin si papa mo, Saka kay ate mo. sa ate mo. Para mag-aaral din kayo. Gusto mo pa mag-aral? Ha? Gusto mo mag-aral? Gusto mo mag-eskwela? Ay, gusto daw. Pag-asa O, di ka ampunin, paaralin ka lang daw. Paaralin ka ni Kuya Sa sunod na eskwelahan, malaog ka? E di gagawin mo na lang kuya, halimbawa, Lunes hanggang Bernis, nandun siya natulog lang sa inyo. Pwede. Pwede ka doon sa Tapos, bahay. Bernis hapon, pwede na siya umuwi dito kasi malayo eh. Malayo yung uwian. Pag uwi pa sila dito, gabi na. Gabi na, delikado sa daanan eh. Tapos yung daan ay Tapos masukan. umaga, dapat alas 4 sila ng mga lakad na puntang baba. Tapos para maabutan sila na alas 7 sa eskwela. Pero gusto ko nga sama. Kung dyan na si tatay niya, nandala ko na sana doon sa Pambuan. Oo, nakakaawa talaga. Mahirap, parang ang hirap Ang iwan, yung isa ang ang ayaw ko nakakaawa naman din yung babae. Kasi kapatid niya. oo, hindi rin nakapag-aral. Pero hindi siya masyadong matangkad. Kasing ganito lang, Oo, maliit lang. 12 na. 12 Kasi sa years. pagkain din, Oo. kulang din sa nutrisyon. Oo, kaya hindi siya matangkad. Tutoy, mahirap man sa puso namin na iwan ka. Kaya nga, Mabalik na lang kami. Ha? Nabalik Okay, kami. okay ka lang solo digdi? Ayos ka lang o solo digdi? Ha? Ayos ka lang solo digdi? Hindi iwan. Hindi nga na siya natakot pagdating natin ay mag-isa lang siya. oo, Oo. Oo, wala siyang kasama. Nasa gitna tayong kabundukan, mga kalingap. Makikita niyo talagang kabundukan ito. Malayo po ang pinuntahan namin.
malayo to sa Kabihasnan, sa bayan, napakalayo po. Grabe mga kalingap. Parang hindi natin kayang iwan, ano po? Hindi na kaya eh. Grabe mga kalingap. Tara na kuya, ano? Papa mo pala nabibigyan. Ayun mga kalingap, maraming salamat sa panonood, sa pag-scout namin. Salamat din po kay Kuya Ariel. Ariel's Everyday po. Paki-subscribe na rin po yung aking maliit na channel. Maraming salamat po. Tapos, tsaka kasama ko din po si Indiano Bicolano. Indiano Yan po. po. Tsaka si Kuya Alvin, si Kalingap Alvin. Yan po. Talagang grabe yung scout natin. Ay, grabe. Nakakaawa. Maiyak na talaga ako kanina. First time po yung mangyari sa akin. Talagang Ganon ako kuya, nalayo din ang lakad ko na pag chinso ako, pero hindi ko nakita na ganito yung mga sa bundok na ganito. Ganito yung mga kalagayan bahay. niya. tapos Ngayon ko lang nakita na dahon lang na yung mga gawa. Dahon ng mga batag. bubong. Oo, gawawa dahon man ng talaga. saging. Sobrang aawa eh. So yan po mga kalingap. Ang plano namin, balikan sila para makausap namin yung tatay at yung kapatid na babae. Yung nanay po daw ay nag-asawa na ng iba. Iniwan na sila. Siguro sa hirap din ng buhay. At hindi kinaya ng nanay. So yun po, babalik po kami dito. Maraming salamat po ulit sa panonood. At salamat po sa hindi din pag-skip ng ads. Maraming salamat po. At suportahan po natin ang buong team Kalingap. And Especially po naman si Kuya Val. Kuya Bal Santos Motubang and si Ate Edna Vlog. Lalo na po yung pogi namin. Kalingap natin, Prab. si Kalingap Prab. Tapos buong team po sa Opo. Keyboys, lahat po, dinadamayan Opo. din. Saka si Kalingap Alvin, tapos si Ariel Everyday, Everyday. yan, ako si Indiano Bicolano. Maraming salamat po mga Kalingap. Sa sunod na lang po sa part 2 natin, mapanood natin yung pamilya nila. Thank you po. Thank you po. God bless. Bye bye po.